I don't know. Ay. Moran. Kulang ko kung wala ka. Di ako mabubuo kung di kita kasama. Sana'y na ako. Sina? Guli nada. Bali na gato sa school. Bali na gato sa school. Sa bata ni mami Bali nagsundo. Pilit lumayo, ngunit pilitin man bumabalik. Ikaw pa rin palang hanap pa. Ang iyong yakap. Di magbabago. Mapakaring ka. Pamawan mo. Bunay. Di ko maintindihan. Oh, my love, my darling, I've hungered for your touch a long time, and time goes by so slowly. You I need your love. I need your love to me. Lonely rivers flow to the sea, to the sea. Rivers to the sea. Thank you for watching, guys. Morning here in Pilipinas. Sa Filipino. Hey, pakinggan mo ko. Ko ang tanay na Filipino. Nag-aabang dahil sa hirap ng buhay. Yeah. Filipino. Oh my God. Thank you sa 4 million. Thank you so much for the 4 million. The 4 million pesos. Oh. Hey. Filipino. Take time, pakinggan mo ko. Ang tunay na Pilipino. Nag-aabang dahil sa hirap ng buhay Pilipino. Wait lang. Ay, pakinggan mo ko. Ako ang tunay na Pilipino. Zach D, morning. Good morning, Zach. Where are you from, Zach? Thank you, Zach. Thank you. What country is this? Philippines. Pilipinas. Zach. Pay, pasabay man tabi pa isin lana. 5 na lana. Ready lang. 5 na lana. Hey, pare, pakinggan mo ko. Pilipinas, Sir Zach. Thank you so much, Zach.
Philippines. From Philippines. Where are you from, Zach? Hi, Zach. You so cute. Thank you, Zach. Cute, just cute. The small is cute. Small one. I'm cute. Are you single? Why? Why message distracted? Thank you for the 6 million. Kain! We're going to eat, aray. Kaon, guys. Magkaraon man kita. Ulan na. Kulang ako kung wala ka. Di ako mabubuo kung di kita kasama. Sorry, wrong typing. Wrong typing. Thank you for the thumbs up. Thank you. It's okay. Nobody's perfect. Wrong typing. Wrong typing. The fish. Where country you from, Zach? Where in the Philippines did you live? Bicol. From Bicol Province. Bicol Province, Pilipinas. Where are you from, Zach? Where are you from? Wait lang. You speak Bisaya, something like that. Something like that, but I'm not Bisaya. Bicol. Kaong ka na? Different language here in Bicol. Where are you from, Zach? Ba't ayaw mong sagutin yung tanong? Okay, I see. Okay, I see. Where are you from, Zach? Zach. Tell me why. Are you vlogger too?
Thank you sa 3 million. Somewhere in the far, far away. Where? Far away. Another planet? Mars? Venus? Venus rock? Thank you sa thumbs up. Sorry, I gotta go now. I'm late to my work. See ya. Thank you. Thank you, Zach. Take care, Zach. Thank you for visiting my live, my home, my channel. Bye-bye. Take care. Patrick died. Hi, Patrick. American living in Angeles City, Pampanga area. Hello. Hi, Patrick. Welcome back. How are you, Patrick? Wait lang. What are you eating? Rice and fish. Rice and fish. Can you say nega? Hi, nega. Jennifer Palderes. Can you say nega? Nega. Why nega? Zach. Oh, I forgot one thing. You're still single? Yeah? Why? Oh, of course, Philippines breakfast. Yes. Patrick Dyson, breakfast here in the Philippines. What time now? 8:59 a.m. Ikaw ay maganda. Salamat, Patrick. Thank you. Far, far away. Ikaw ba din ba lang hanap para wala nga naman. Because I like Pilipinas. Zach, thank you, Zach. You like Filipina. Maybe you have a lots of Bisaya Filipina. You have friends, Zach? Filipina, Bisaya.
Can you say nega? Nega? No, I don't say it. Sorry, Jennifer. I don't allow negative people in my life. Most toxic. Sorry. What city are you in? Bicol. Bicol. Don't spread nega, Jennifer. I don't like people like that. Sorry. Wrong mob. I don't like toxic people, you know. Filipina is hospitality, beautiful, kindness, humble, and etc. Yeah, not all Filipina like that, but most Filipina. Why, Jennifer, you want to say that words? I don't see that. You are no. You are a red flag one. Red flag. I don't like red flag. I like people positive vision in life, positive mindset, you know. I don't like people someone dragged down. So, thank you sa nanonood, sa silent viewer, salamat. Sini kira panso. Masih sini mahulat ko. La la la. Thank you for the happiness. Nano? Adiyo. Salamat sa 4 million. Badi, di mo yun mainit. Mainit. Thank you guys. Kung wala ka. No. Thank you. Diyos Salamat sa 4 million.
Thank you so much. Ang bigay ng may kapal Tugong sa aking isa. Nasaan na sila? Salamat sa positive. Aray. Look at me. Hi, thank you guys. Bakit ganyan? Thank you. Thank you po. Patamsak. Tamsak po. Thank you po. Lights. Filipino, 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 Filipino. Hey pare, pakinggan mo ko. Ako ang tunay na Pilipino ng buhay. Kaya nakikita na ikaw Yes, don't see bad words like the nigga that is a racist word. I'm black, so I know. Yes. Don't, nigga is, don't be so racist. She means nigga is negatives. No, you are a bad girl. Yes. Bye. I'm running out of time. See you next live, baby. Bye. Baby. Bye-bye. Bye, Zach. Thank you for, visiting my live. Thank you so much. Beautiful. Thank you, Patrick. Dyson. Thank you so much. Thank you. Thank you for the happiness. Kaya nakikita. Bakit ganon?
Why are you looking like that? That. Thank you so far, Maliam. Na naman ko no. Salamat sa 3. 3 na lang. Matatag. Pa-thumbs up. Thumbs up. Pa-thumbs up po. Simply. Thank you. I need you more and more to the years. However, I need you. Turn around, through the years. Hi for the far. Thank you. Sa nanonood, sa silent viewer, salamat. Salamat po. Salamat ching. Salamat ching. So many billion people running around the planet. It's the chance to heaven. Thank you for the far. Thank you so much. Right.
Thank you so ano. Mega Lips. Maulan, so may maulan. Rainy, the rainy. Moran. Filipina. Hey, para pakinggan mo ko. Ako ang tunay na Pilipino. Patamsak ko. Salamat. Thank you man. Salamat man. Salamat tulong man. Wait. You and I, we belong when you left the shame. Magana tayo. Working day. Maulan. Damaulan. Damaulan day, damaulan. Ano na? Yes. Mali ay. When go Zach. Hi Zach. Malis ka na. Ay okay. Malis ka na pala. Ano bang ganyan? March. Ano ba yun? Ang ganda gaya dito. Yun. Wait lang.
Wait lang. Kayan Paper. Hi, Kayan Paper. Watching from UAC. Dan, dikit naman dyan, madam. Ba't di ako makareceive ng ng comment dito sa live ko? Nakita kita pero wala dito sa comment ko. Hindi ko makita dito yung comment mo. Ayan. Pero dito sa nakikita ko yung nakita ko yung kung sino pero dito sa akin, sa sarili kong live, hindi ko makita yung comment. Hindi ko alam kung bakit, anong nangyari. Hindi ko tuloy madikitan, pero didikitan kita dito. Si Kayan Paper. Dikitan muna kita dito, tapos sa sarili kong channel. Hindi ko mabasa yung yung comment mo dito sa akin. Pero dito nababasa ko. I watch your comment here, but in my own live can't see. Bigyan mo ako ng jacket, sis. Hindi kita mabigyan ng jacket kasi hindi ko mabasa yung comment mo. Wait, ipakita ko sa'yo. Hindi ko mabasa yung comment mo sa akin. Wala, kaya hindi ako makabigay ng jacket. Hindi ko mabasa yung mga comment. Yung bagong comment. Hindi ko alam kung bakit. Wala naman akong ginawa. Nangyari. Hindi ko mabasa yung bagong comment. Hindi tuloy ako makabigay ng jacket. Sayang. Bakit ganun? I don't know what to do. Hindi ko alam kung bakit. My gosh. Wait lang. Paano ba yun? Hindi ko Pero nababasa ko yung mga comment dito sa Nag-comment na ako sa'yo. Nag-comment ka. Wait lang. Dito, nababasa ko. Tinitingnan ko yung live ko. Nababasa ko yung comment mo. Pero dito sa sarili kong live, hindi ko makita. Wala akong dito. Pero dito, hindi ko alam, ba't naka-hide. Ba't ganun? May napindot ba ako? Pero wala, ako na Anong nangyari? Hindi ako makabigay ng wait lang, baka nasa chat. Pero okay man, sa settings. Anong nangyari? Ganun. Kayan Paper. Kayan Paper. Kayan Paper. Kayan Paper. Nakita na kita, Miss Kayan. Ikaw to. Wait lang. Malapit na, Miss Kayan. Konti na lang. Konting kembot na lang. Na-subscribe na po kita. Bell all. Na po kita. Naka-bell pa yan. Pinindot ko na yung bell. Pero yung thank you, madam. Salamat. Welcome po. Welcome.
Panoorin ko nga yung ano. Panoorin ko yung video mo. Okay. Nagla-live ka din. Panoorin ko yung short videos lang. Para ang ganda, Miss Kayen. Beautiful, Kayen. Thanks. You got it, Saturday. Thumbs up, number 14. Thumbs up, number 14, Miss Kayen. Nasa ano ka? Nasa Amerika, Miss Kayen? Nasa ano ka? Sa Amerika ka? Living in US. Sana all. Nanonood ako ng ano mo videos mo. Panoodin ko. Tapusin ko to muna. Thank you sa 5 viewers. Salamat po. Salamat sa ano sa silent viewer. Hindi ako ba't di ako makatanggap ng hindi ko mabasa yung new comments. Di naman maganda, tama lang. Yes, I'm here sa US, Oklahoma. Ba't taga Maasim City Liti ako, sis? Sige po. Invite mo ako, sis, sa live mo para maka-join din ako sa live mo. Ano bang mag-PM ka sa akin sa Messenger. Gabi ngayon dyan sa US, di ba? Gabi. Gabi. Gabi ngayon dyan. Umaga dito sa amin. Maulan pa. Hindi ko mabasa yung yung comment, yung bagong comment sa live ko. Pero sa ibang ko, nababasa ko. Hindi ko alam kung ano nangyari. Wala naman ako napindot. Balikan kita, ma'am, sa pa-after live ko, yung gamit ko yung channel ko para mag-iwan pa ako ng bakas. Mag 17 years na ako dito sa US. Wow, sana all. Sana all, ma'am. Evening dito, Sunday night. Sunday pa lang dyan. Lunes na dito sa amin. Lunes na. Sunday pa lang dyan. Malamig po dyan. May pinsan po ako dyan sa Chicago, siya nakatira. Nag-vlog din yun dati. Ngayon, busy na ang life. Busy sa work, busy sa buhay. Nakita ko yung mo, parehas tayo ng year nagsimula dito sa YouTube 2020. Na-monetize na ako dati, na-demonetize kasi ganun pala kapag hindi active more than 6 months, madi-demonetize. Kaya bumalik ako sa back to zero, watch hour. Kailangan kong bunuin yung watch hour ko ulit. Paano naman, puyat-puyat pa more, live pa more. Sayang, yung mga kasabayan ko dati, nagsasahod na sila ng 10K, 20K, 30, pataas. Ako, nag-back to zero. Sayang. Ahead 18 hours tayo sa Pinas. At least, ahead tayo, Char. Advance. Umahid din. At least, kahit sa oras, umahid din yung Pilipinas. Sa oras nga lang.
Hindi na masyado malamig last week. Tapos na, ano yan na, spring na dyan, oh. Nag-spring tapos, di ba, winter, pagkatapos, autumn. Spring, tapos autumn, tapos summer. Ang daming ano, no, weather sana all. Dito, ulan, init. Ulan, init, lamig, mainit lang. Dalawang klima lang. Diyan, ano, taglagas, tag-init, taglamig, ano pa yun? Autumn, taglagas, taglamig, taglagas. Dito, sa Pilipinas, taghirap. Magtag. Saan ka sa Pinas? Nasa ano? Nasa Bicol po ako dito sa Pilipinas, ma'am. Bicolana po. Magkapit-bahay lang tayo. Summer. Bago makatawid ng summer, dadaan muna ng Bicol. Kapit-bahay. Nandyan po yung mga anak nyo sa Amerika. Nandyan yung lahat yung family mo or asawa mo, Amerikano. Nakaasawa, Amerikano. Family mo, nandyan din po, ma'am. Maulan sa amin. Wala akong anak. Ay, bakit? Ang ganda. Ba't walang anak? Oh my God. Bakit yung magaganda? Marami kaya akong nakikilalang magaganda, walang anak. Mga single. Kunyari, sayang ng beautiness. Ano yun? Nagtatrabaho ka dyan, ma'am, sa Amerika. Ayaw asawa ko plus hindi din siya makaanak. Okay. Ilang taon na kayo, ma'am? Ilang taon ka na? Sayang naman. Anak yung kayamanan ng natin as babae. Kahit isa. Okay lang sis, mahirap manganak dito. Kung sa bagay, tama naman yan. Pero kahit isa sana. Naintindihan ko yan, yung dyan sana. Wala nang chance for date na ako. As in, wala na talaga. Mahirap na manganak dyan sa, masasabi ng a rich country. Pero, yun yung pero dito, sa Pilipinas, hindi inintindi yung hirap. Laban lang. Sunod-sunod pa. Diyan, afford na afford. Pero, iniisip pa rin yung kung meron, why not? Pero, hindi bigyan ng chance. Sayang talaga. Sayang ng ganda. Nakita kita ang ganda eh. Bakit ganon? Wala talagang perfecto, no? Nabiyayaan na ng kagandahan, ng lifestyle. Maganda yung lifestyle. May anak ka? Meron po ako isang anak. Isa. May anak po ako isa. Anak na lang. At least, nakahabol ako kahit isa. Thank you, Lord. Yung asawa mo, ma'am, Filipino din or foreigner? Ang ganda na. Oo, oo nga, no. Totoo, real talk. No. Very real talk. Puti habi mo. Foreigner? Sana Foreigner yung jowa. Americano, pure American. Si jowa. Yes, foreigner. Sana all. Mahirap mga anak dyan. Mahirap mag-anak dyan sa Amerika yung
Pero dito, hindi, ikaw Pinoy asawa mo. Oh, dati. Ngayon wala na akong ano, mag-isa na lang ako. Mag-isa na lang. Kulang ko kung at ka na. Di ako mabubuo. Thank you sa nanonood, sa silent viewer. Thank you sa 6 million. Thank you sa thumbs up, guys. Salamat po. I can't remember when we go. Maghanap ka sa Facebook dating site, madam. 8 years nga ako nag-chat bago ako nakapunta dito. Grabe, pinagdaanan ko noon. But bless, I'm here. Sa Facebook, meron ba doon? Sa Facebook mo lang siya na-meet, nakilala? Dating site sa Facebook? Mahirap kasi mag-ano ngayon. Parang ano yun. May pagtiwala. Ang hirap. Ang hirap magtiwala yun yung problema ko, yung tiwala. Ang hirap. Sa umpisa lang masaya. Okay. Hindi ako makapagbigay ng jacketens. Salamat sa nanonood. Thank you so much. Kulang ako kung wala ka. Hindi na-meet ko asawa ko sa Cherry Blossom online. Meron pala doon? Cherry Blossom online. Maano din, mababait din yung mga ano doon. Mababait din yung mga foreigner doon. Cherry Blossom. Online dating site yan, sis. Yung Cherry Blossom online. Dating site. Ilang taon na asawa mo? Miss KM. Kailangan ko'y ikaw dito sa piling ko. Kailangan kong madama ang
pag-ibig mo sa pag-uras mo. Hindi ka nag-iisa. Oo, sa totoo, mahirap at takot mag-online. Pero pray lang, pareho sa akin, God will give you para sa'yo. Tama. Tama talaga. Pero sa akin, wala ako swerte yata sa ganyan. 17 na husband ko, sis. Okay na yan. Much better na ahead yung lalaki kaysa babae. Yung edad. Kasi mas maganda talaga matured yung lalaki. Kasi, mahirap pag babae magdadala ng relasyon. Pasawan. Much better yung yung matured yung lalaki. Ako wala akong swerte sa ganyan. Tamang lang, kinto-kinto, lakenta. Don't lose or lost hope, pray lang. Tama. Malay natin, no? At the perfect time, I meet someone, right person, same vision in life. Sana all. What if, no? Mamit ko yung para talaga sa akin. The one, happy one. Yeah, in perfect time, tama ka. Oh. Sa tamang panahon. Ilang taon ka na? 40. I'm 40 years old. $40 na me. Kahit na sayang naman, wala kang anak. Siguro pag nagkaanak ka, maganda or gwapo. Beautiful. Napakaganda sana. Huwag kang mag-aasawa ng walang trabaho. Tama. Yung sakit sa ulo. Sakit na sa ulo, demanding pa. Hindi na nga nakakatulong, toxic pa. Yung sakit sa ulo lang yung dala. Ano trabaho pala sis ng asawa mo? Okay. Malapit ka na mag 1K. Malapit mo naman, ma-reach yung 1K. Na lang, watch hour. Mahirap ang mas mahirap trabahuin yung watch hour kaysa sa retired aircraft machine asawa ko. Ay, wow, sana all. Ang galing na. Swerte naman. Napaka-swerte mo, be. Feel blessed talaga. Napaka-blessed. Mahirap kapag walang trabaho tapos puro kilig-kilig lang, wala namang plano. No plan. Okay lang, tama lang life ko dito. Maganda na yun. Maganda na yung sakto lang. Importante masaya ka sa nangyayari sa inyo. Na yan nandyan ka na. Yung pinapangarap ng iba,
ano na, natupad mo na. Ikaw natupad mo na. Basta basta healthy relationship. Saya. Anin mo naman yung marangyang buhay kung hindi ka naman healthy sa mind, sa health. May peace of mind. Yan naman ang ganda doon. Peace of mind. Hindi na ditira. May nakakain, may tira. Nakakatulog ng lambing. Ganon. Walang utang. Walang sakit sa ulo. Hindi masakit sa ulo sa financially, ganon. Basta huwag kang mag-asawa na take your time. Basta huwag kang mag-asawa ng walang trabaho. Take your time, invest your time, and enjoy your time. Tama. Tama ka, sis. Thank you. Salamat. Salamat at napunta ka sa aking live. Ang ganda. Nice to meet you, Miss Ken. May Facebook ka ba? Ken or any contact maliban dito? Ako nga late ako nag-asawa. I was 33 years old. At least hindi pa siya late hindi pa siya talaga late. Lang. Oo nga, late. Late na. Ang tagal na. Talagang career muna bago love life no? Napag-iwanan na ng mga Pero ang importante naman, no regrets kasi nakita mo din yung yung the one. At nakapunta ka dyan. Sa America. The American. Kulang ako kung wala ka. Nauwi ka rin dito sa Pilipinas, Miss Kayen? Maulan. Grabe ulan dito sa amin. Ano ba yun? Masakatan dito. Masakatan. Dalawa ka online ko sa YT. She's nice. She's sa akin. Dalawa ka online ko sa YT. She's nice siya sa akin. Dalawa ka online sa YT. She's nice sa akin. Sino? Ay, din? Pilipina din? Ikaw at siya katok ko sa YT. Siya.
Thank you, Miss Kayen, sa pagpunta. Salamat. Sa pag-ano sa live ko. Thank you so much, Miss Kayen. Sabi niya, sana daw magkita kami in person. Ah! Sino? Ano, may admire ka or babae din? Ah, babae din pala, sorry. She's pala. Sabi niya daw magkita kami in person. Malayo eh. Taga saan din siya? Diyan din sa Amerika. Kasi I'm planning to go home this year, hopefully. Ah, talaga? Uwi ka dito sa Pinas? Ay, sana all. Makauwi sa Pilipinas. Bye! Welcome to the Philippines. Welcome back. Welcome back in the Philippines again. The beach feels, the nature feels, you know, nature feels in the Philippines. Bicol, nasa Bicol po ako dito sa Pilipinas. Bicolana. Bulkan Mayon. Bicolana man. Bicol po, Bicol. Sorsogon sa Bicol, sa Sorsogon. Sa Camarines Norte, Nicole yun, di ba? Sa Camarines Norte, Nicole yun, di ba? Sa ano ko, Bicol po. Sa ano po, sa Sorsogon. Yung Bulkan sa Legazpi, Albay. Maulan dito sa amin. Kasama mo pala ang ano mo, husband mo papunta dito sa Pilipinas. Dito ngayong year. Yeah, I think sama siya para ma-enjoy. Oh, mas maganda talaga magkasama kayong dalawa. Mas enjoy. Enjoy the life. Life is too short, you know. Welcome back here in the Philippines. Welcome home. May sakit asawa ko, sis. Ha? Bakit? Ano sakit ng husband mo? Oh. Kaya siguro kailangan na relaxing. Marami sakit, sis. Oo nga, pag nagkakaedad na, sign of aging, you know. Marami nang lumalabas na sakit-sakit sa katawan.
Marami na talaga. Ganun na talaga pag nagkakaedad. Marami nang nararamdaman na hindi ka nais-nais. Hindi maganda. Anong course natapos mo? Wala. High school lang. High school lang, ma'am. Karen. Kayen. Sayang, no? Luwas na sana ako ng ng bayan. Pero lalabas ako ng bayan. Bayang sinilangan ng Pilipinas. Sa plan. Nagwo-work ka dyan, Miss Kane, sa Amerika, sa US. Dahil manhid ka, walang pakiramdam. Dahil manhid ka. Malamig. Habang pa, enjoy, oo, nag-work ako sis. So, enjoy lang, enjoy the life. Life is too short. Health is wealth. Pagbabayaan lagi sarili, sabay ganun lang. Tama naman eh. Thank you so much sa nanonood. Ano ng work mo? Nagtatrabaho ka dito sa may barangay. Daas PNS. Tapos pupunta ng bundok, palayan, norn. Wala, ganun lang. Ay, wala masyadong income, puro palabas na pera, walang pumapasok. Pag may pumapasok, lalabas. Tapos may pa, hirap yung life. Daming gastusin, daming bayarin. Sis, kitchen muna ako ha. Be right back. Sige sis, salamat sis. Thank you sa pagtambay sa aking live. Thank you Miss Kayan Paper. Thank you so much. Thank you sa nag-thumbs up. Thank you po. Salamat. Manhit ka, walang pakiramdam. Ay, mag-end live na pala ako kasi baka ako ma-copyright, may music pala. Bye-bye. May music dito sa amin. Baka ma-copyright ako. Bawal yun. Bye-bye. Thank you. See you next my live. Thank you so much, guys.